Gagawa tayo ng trending na Tiramisu Latte. Etong gagawin natin ay iced coffee na may tiramisu topping. Yes po, literal talaga na may tiramisu. And iba't ibang flavor ng iced coffee ang gagawin natin. Meron tayong strawberry, caramel macchiato, blueberry, orange mocha, and matcha. And eto yung gagamitin natin ng mga flavors. So, eto yung common. Meron tayong strawberry, blueberry, and orange. And of course, meron tayong caramel. Para sa sweetener naman natin, gagamit tayo ng condensada. Pwede naman gumamit ng fructose or simple syrup kung meron kayo. And para naman sa gatas ay pwedeng gumamit ng full cream milk or fresh milk. Pero ang gagamitin natin ngayon ay ang bago na evaporada ng Delis. Alam nyo, ang lasa niya ay parang fresh milk na manamis-namis. Kaya bagay na bagay siya sa gagawin natin ngayon. And of course, ang ating tiramisu topping. Ayan. Para sa recipe nito, ilalagay ko ang full recipe video nito sa description box natin. And syempre, kailangan natin ng yelo. So, simulan na natin. Okay, una, magtitimpla ako ng coffee base natin. Ang gamit ko, instant coffee powder. But yes, kung may brewed coffee kayo, pwede nang gamitin. Ito lang naman ay kung wala kayong access sa brewed coffee. Actually, kahit anong coffee pwede. Yung paborito nyo pwede. Tapos, lagyan natin ng condensada. So, depende sa tamis na gusto nyo, ha. And then, lagyan natin ng hot water. Tapos, i-mix natin ng mabuti. Okay, so unahin natin ang caramel macchiato. Maglagay tayo ng caramel sauce. Okay. Next ay yellow. Next naman, maglagay tayo ng ating evaporada. Okay. Next ay yung ating kape. Tapos yung ating caramel syrup. And then next, lagyan natin ng whipped cream. And then, lagyan natin ng tiramisu. Okay. Para sa strawberry coffee natin, optional, lagyan natin ng strawberry jam. And then next, lagyan natin ng yellow. Tapos, gatas. And then yung coffee natin. Tapos yung ating strawberry syrup. And then whipped cream. And then tiramisu. Okay, next, para sa ating blueberry coffee, maglalagay tayo ng blueberry jam. Again, optional ha. Maganda lang talaga yung baso kapag may mga ganito. Tapos yellow. And then next, yung ating evaporada. Yung ating kape. Tapos yung ating blueberry na syrup. Tapos whipped cream. Tapos lagyan natin ng tiramisu. Okay, next coffee flavor ay orange. Ito naman yung ating evaporada. And then next yung ating kape. Tapos yung ating orange na syrup. Tapos whipped cream. And tiramisu. Next flavor, chocolate and coffee. So, parang mocha, ganon. Lagyan natin ng evaporada para ma-mix natin. And then, next, lagyan natin ng yellow. And evaporada. And kape. And then, whipped cream. And then, tiramisu. Ayan. Okay, next naman ay matcha. So, gamit kayo ng mga paborito nyong matcha. Lagyan natin ng konting evaporated milk. Tapos, condensada. Mix muna natin to. Okay, next, lagyan natin ng yellow. Tapos, dagdagan natin konti ng evaporada. And then, whipped cream. Okay, so lagyan na natin ng tiramisu topping. Ayan, so tikman natin. Gusto ko yung caramel macchiato talaga. So, i-mix natin. Wow. Alam nyo, mas nagiging creamy siya dahil dun sa
at tiramisu and yun sa cream natin na inilagay. Pero, ibang texture and lasa ang binibigay ng tiramisu. So yes, hindi siya yung ordinary na caramel macchiato or kape lang. Special yung dating niya dahil sa tiramisu. Every sip mo, may tiramisu. Nakakatuwa naman. Gustong-gusto ko talaga ang caramel macchiato. Pero, hindi ako mahilig sa matapang na kape ha. So, mas na-appreciate ko siguro to dahil nga, mas marami yung milk na nilagay natin and sweet siya. So, yung kape ay medyo very, very light lang. Pero kung gusto nyo na stronger yung coffee na lasa, syempre dagdagan nyo yung kape. So yung ratio ko lang dun sa ating coffee ay 1 teaspoon or isang stick ng instant coffee and mga 1 tablespoon or more than ng kondensada. So kayo magtitimpla, syempre yung gusto nyong ratio. Pero sa akin okay to. Uy, bagay. Oo, sa nagpauso nito, thank you. Alam nyo, feeling ko, hindi lang tiramisu din ang bagay dito. Pwede iba pang mga refrigerator cake. Kung gusto nyo Pinoy style, gawin yung mango float ang ilagay nyo dito as topping. Ay, yung pag-sip mo na parang may soft na velvety texture na kasama. Ganun. And again, yung ginamit natin na gatas dito ay yung ating Delis na evaporada. Ayan, so eto yung bagong product ng Delis. Alam nyo, sa dami ng nasubukan kong evaporada, masasabi ko na makakapantay siya sa mga available ngayon sa local market natin. Hindi talaga ako mahihiyang i-recommend to. Ang lasa niya kasi para sa akin, alam mo yung fresh milk na manamis-namis. Kaya pwede talaga siya sa mga drinks sa ganito. Kung gusto nyo simple, kape, pwede lagyan ito, and yung mga tsokolate na drinks ninyo, and pwede ito sa mga recipe na kailangan ng gatas. And of course, pwede sa halo-halo, di ba? Ang lasa niya kasi hindi siya parang plain lang na gatas. Talagang may lasa siya. Ang launching niya ay sa 19, so ilalagay ko sa comment box kung saan na siya available ng mga grocery para masubukan nyo. Okay, ang size ata nito ay 16 ounce. Pwede naman mas malaki and pwede din na maliit pa nito. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!